Siyam na buwan na ang lumipas at patuloy pa rin pinipilit ng karamihan ang makaahon at makaagapay sa daloy ng buhay. Kaya naman bilang pagbibigay pag-asa, patuloy na paiilawan sa Christmas capital ng bansa ang mga higanteng parol na siyang magbibigay pag-asa at magpapaalala sa ating mga kababayan na tuloy ang Pasko. Dahil sa banta ng COVID-19 transmission na pagdesisyonan ng Giant Lantern Festival 2020 Committee na ituloy ang presentasyon ng mga higanteng parol sa kakaibang pamamaraan. Kung dati-rati dinaragsa ng nasa 50,000 manonood ang GLF venue sa Robinson Star Mill sa City of San Fernando, ngayon ay magkakaroon na lamang ng streaming sa social media at live rin itong mapanonood sa CLTV 36. Nationwide rin ang broadcast nito via CLTV Signal Cable Channel 115. Mula sa 12 kalahok na barangay noong 2019, 7 na lamang ang magtatanghal ngayong taon sa isang friendly exhibition. Kabilang na riyan ang Santo Niño, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia, Bulawon, Telebastagan at Kalulut. Nagtulong-tulong ang Giant Lantern Festival Incorporated, Robinson Star Mills at ibang kumpanya upang makapagbigay ng 150,000 subsidy sa 7 participating barangays. Dahil nga krisis, pinilit na lamang gamitin muli ng mga lantern maker ang mga dati nilang material na mapakikinabangan pa. Tanging ang last year's GLF champion na Barangay Santa Lucia lamang ang magpipresenta ng all-new set of exhibition ngayong taon. Talagang niyang mag-umpisang pandemya, masakit Masama ngayon may tuloy yung pasibayang tradisyon ng parol. Kasi kailangan niya talagang kain parol. Kasi itong ginawang parol yung December rin, malungkot ka. Bawat parol ay may taas na 20 talampakan at paiilawan ng 15,000 bumbilya. Patunay lamang na ang 112 taong tradisyon ng pagpapailaw ng mga higanteng parol ay sumisimbolo sa pag-asang walang hamon tayong hindi nalalampasan basta't may pagkakaisa at pagmamahalan. Rainiel Pawid, CLTV News.